Yun, what's up? Mahalo ko to Is it another uh, good day, bad day, or what you call it, every day? Okay, as you can see, this is a uh, ARMS legend. Okay, so, uh, madami. Tignan nyo na lang yung taas ko. Ang uh, tawag nito, top bar. Okay, so, well, I'm going to review all of something na nakita ko, na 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 hack, na scam, ganyan, ganyan, so on and so forth, okay? May nakalimutan pa pala akong isang alamat, ang pinakaunang-una sa lahat. ah uh, okay, di dapat pala dito ako mag no? Okay, simulan na natin. Topic ko ngayon, hindi NFT game review. Ang topic ko ngayon is all about NFT game. Na, actually, ayoko tong gawin, eh. Kasi baka sabihin, baka... Naninira ako ng game. No, hindi po ako naninira ah uh, si Locotoy po ay alam nyo naman ang ibig sabihin ng Locotoy. Uh, ang pangalan niya ay eh, search nyo na lang. Asawa ko nagbigay niyan sa YouTube career ko ngayon. No? Okay, simulan na natin. Crypto Blades. Isa ito sa isang NFT game nung way many months na. No? Uh, as you can see, before pumasok ako dito ng 7,000 pesos or 6,500. Pero na take profit ko naman na to, yung kinita ko dito kay Crypto Blades. Well, actually, uh, wala pa akong alam noon sa crypto. Inimpluwensyahan lang ako ng tropa kong pag uh, uh, name na lang natin si JM, okay. Siya ang nag nagimpluwensya sa akin ng isang NFT game na try ko daw, sige sige. Ang unang-una pa pala, hindi pa pala ito. Ang nagpa uh, buynamon.org. Isa itong OG game. Actually, hindi ako naniwala sa game na to kasi wala pa akong idea noon sa isang NFT game review. Wala pa akong alam. So, kung anong gagawin ko, literally, ang tropa kong yun ay nagturo sa akin mag metamask. Ang journey ko sa isang NFT or a crypto world is simple lang. Nag-invest ako, nalimutan ko na in-invest ko, pumasok kay Binamon noon ng I think 2 pesos ata uh, yon tas nabenta ko siya ng 18 pesos or 20 pesos so doon na nag-start ang karir ko so ngayon nung kumita na ako dito kay Binamon actually hindi siya laro eh token lang ginawa ko ngayon pumunta naman ako ngayon kay Cryptoblades. Blades do no itong Binamon is still earning yun nga lang is time consuming as my friend na yun meron siyang NFT ako kasi hindi na ako bumili ng NFT so bumili ako ng click to earn dito na nagsimula ang journey ko kay CryptoBlades. Blades. So dito na ito na rin ang dahilan kung bakit ako sumasahod sa YouTube. Ito na rin yung dahilan kung bakit umaangat yung views ko. Ito na rin yung entry level point ko as a content creator na nagkakaroon ng earnings. Dahil nga sa ritong Crypto Blades. Well, madami naman sa aking subscriber ang nadali nitong game na ito. Why? Kasi nadala po halos kami pati ako ng tinatawag na alam mo yon yung uh, FOMO mo na na gusto ko rin yan kasi kumikita isang isang click kikita ka ng magkano ah uh, nagka alam ko noon 250 350 pang isang palo ko noon pero ang ginawa ko noon nakapag-take profit ako actually naka, nalilibre ko pa nga yung anak ko nung araw-araw eh do hanggang ngayon naman kakayanin okay pero alam niyo yun yung feeling na na hindi naman actually siya scam eh. kumbaga naubos lang yung reward pool netong Crypto Blades. So hindi siya pwede sabihing rug pull kasi actually yung ang dami kasi ng classification, ang dami ka din kasi sasabihin ang regarding sa rug pull. Ang rug pull kasi e, parang hinila na lang nang basta. Para sa akin ang Crypto Blades ay naging slow rug pull na lang. Tapos ayun, na uh, pumasok pa yung shield. Ah, uh, alam ko yung shield nito, malaki ang kinita ng developer, no? Dahil dun sa shield. Okay. So, hindi ko muna i-reviewin tong tatlong to. Ayan. Okay. So, mad actually, madami rin naman ako napasukan na hindi na nga lang NFT game. Tokens na lang. Kasi, medyo, minsan kasi hindi ko na rin talaga masubaybayan lahat. Ang unang, ang sumunod na scam ng CryptoBlades Blades ay si, actually, madami. Madami na rin ako na-review. Yung Crypto Summoner, yon yung mga niyari natin talaga, no? Pero yun yung opinion ko lang. Recently, eto na. Actually, wala na eh. Gasland. Ito yung video, ito yung NFT game na hindi ko agad na post yung video ko dahil parang tinatamad na akong mag-YouTube nun. Kasi, alam mo yun, parang ang dami-daming NFT game na para na lang tayong bumibili sa tindahan ng mga sari-sari store. Uh, na madami, madami pagpibilihan. Pero, yun nga, arts lang ang pagitan na rug Ayan, nagpool. Kasi medyo duda na, alam niyo yun, yung duda na kayo na kung alam niyo yung naka-post na yung yung kagaya ng ginawa ni Gasland na wala namang direct contract, bigla na lang i-senyo sa different na na gagawin or i-senyo yung direct nakikitaa yung bibilihin mo mismo doon sa may-ari, which is not good, okay? Then alam niyo yun, yung feeling na Uh, ako rin na as a content creator, minsan ang hirap din hum magsabi talaga ng isang NFT game na uh, na gagawin or magbo-boom, 'di ba? Then ito pa ang pinakamalupit, si Warship Battles. Okay. So madaming YouTuber ang nag-delete ng video na 'to. Well, ako hindi ako nagdi-delete -de ng video ko. I learned from my mistakes, natututo ako, nag-grow tayong lahat ng ganon. Okay, so ang ginawa ko ngayon kay Warship Battles, hindi ko siya ano, in, ano, inedit ko na lang, nilagay ko na lang na ano, na pool, no? Kasi hindi namin kahit kaming content creator, alam niyo 'yon, may mga paid, may mga unpaid, gagaya ko, unpaid ako minsan talaga, unpaid. May mga paid na alam mo 'yon, yung parang sige, mag-invest kayo, kikita, kikita, kikita. Lintik, walang kikita. Hindi pa nag-start yung game, kikita na. Ano ba 'yun, 'di ba? Pero ngayon, sana matuto na ngayon ang ginagamit na naman ng mga scammer ng NFT game ay ang salitang uh, Oracle. Which is yun yung parang pinanggagamit ng marketing strategy nila. No? So, ayan. Kung sasabihin nyo kung nag-invest ako dito, hindi po. Ayan. Nag-invest ako kay Crypto. Ang ginawa ko kasi may tinatawag kasi ako sa negosyo na leverage or yung tinanong search n'yo na lang madaming sing classification ang leverage no pero kasi ang ginawa ko kasi isa lang in, in invest ko parang nanganak na lang or dumami na lang yung aking investment okay so sumaan pa natin itong Monster Grand Prix no hindi ko naman sinasabing rug pull na agad siya no pero kasi ang nangyari Ganyan mint oracle may nilagay din ako sa vlog ko nito na, na may mga wrong spelling na rin na kung kasi alam niyo yun ako, minsan ako, pag nagpapasa ako ng mga business proposal sa kliyente namin talaga, sa real world ha, hindi sa content creator. Pag may wrong spelling, tatawag agad yan. Ibahin mo to. Wrong spelling. Unlike dito, may mga naginatayong ganun, which is, hindi ako pumasok dito. Yun. So, nadala tayo. Madami ang naipit dito. Well, ako kasi, alam mo yun, madami kasi talagang na scam talaga or madami ring nagpap kaya may scammer kasi may nagpapascam may mga nagpapascam kaya merong scammer no so hindi naman ako galit uh, i'm just stating na alam niyo yon na sana maging ano pa tayo maging kahit kami as a content creator na lawakan ng ating kaisipan sa ganitong mundo ng NFT kasi uh, in the end pa rin kahit kami nag-content kayo pa rin ang nag hindi nyo pa naman din sabihin na, okay, ganito, ganyan, lukotoy, eh, bakit gano'n, naragpul. Hindi ko rin po yun alam. Kasi pag niragpul ng isang developer ang isang game, uh, nasa sa kanilang puso na po nila yon Ang puso nila ay maitim, mabudhi nila. Which is, uh, di natin alam kung yun talaga ang nature of work nila. Well, samahan pa natin tong si Cryptozoon. Well, si Cryptozoon naman is actually kumita din ako dito. Pati na rin ang aking bayaw. Uh, kumita siya dito madami siyang nga ano, na dito na upgrade ng mga motor niya, no? So, ayun. Yun nga lang na slow rag kasi, alam mo yun, madami ang pumapasok, madami ang pumasok on that spot, on that day, on that month, on week. And then, after that, naubos paunti-unti gradually yung uh, rewards nila. Kaya, kung titignan nyo, ang tagal na nitong, uh, trinay ko ngayon, eh, na, na hindi na ako makapag-fight. Error na lang siya. After ni Cryptozoon, ah, bago pa pala si Cryptozoon. Ito, Volga Monster. Yung kinita ng bayaw ko dito, ininvest dito. Yun pala, isa itong trap. Or should I say, para siyang kumunoy na may ipit ka, which is ipit siya. Ako naman, naipit ako dito, hindi dahil nag-invest ako. Naipit ako dito, yung kinita ko ng crypto. Kaya yung sinasabi kong, uh, uh, pinapadami or leverage or kung ano man pwede niyong itawag. Leverage talaga ang pinaka best way for me. Yung kinita ko ng CryptoBlades, na take profit ko na siya. Yung kinita ko kay Crypto Blades, tsaka kay buy naman pumunta kay Crypto Zone. So yun yung tinatawag kong pinanlalaro ko ngayon. Kasi alam niyo naman ang Crypto World ay isang malaking investment na hindi niyo alam kinabukasan kung ano ang mangyayari sa inyong mundo or sa inyong gagawin. So dito na ipit yung Bayoko. Pati na rin yung kanyang girlfriend na na rin dito. Okay, so ganun talaga, di ba? Well, recently ito si Wild uh, Arms Legend. Na-vlog ko na rin 'to. Okay, my time of recording today is 11/24/2021. Then ito ay parang naging Crypto Blades na rin yata na parang onti na lang din yung inner earn, parang 50 pesos na lang tapos gas fee pa. So ana vlog ko naman siya in my opinion nun. Yun lang kasi Nung unang-unang tingin ko pa sa website nito, alam mo 'yun, uh, 'yung parang tissue paper or sige kasi 'yun ang kanilang content na arms. And then tissue paper and then si Thanos. Parang mag-iisip ka na eh, parang ano ba ang mangyayari dito? Papasok ba ako dito? Or hindi? Or hindi may mas marami pang content creator na nag-vlog niyan kaya mas okay siya sabi ko po sa inyo, minsan madami po talagang paid content creator na libo, daan libo ang tinatanggap para lang sabihin na ang ganda-ganda. Which is, alam nyo yun sa palagay nyo na, ang ganda ng game, kumikita yung game, pero hindi pa nag-open yung game. How come na masabi, nakikita na ang isang game? Okay, which is hindi naman gan ganon So, ito, depth pace, medyo mainit-init. Ah. nababasa ko lang sa TG. Parang nahack daw yung kanilang... Ah, token, yung liquidity, which is na vlog ko to kasi uh, helping our fellow countrymen kasi sila ay mga Pinoy which is based on UK as per saying which is maganda naman yun na ano ko dito kasi docs naman din sila which is kung nahack sila dito wala ba silang security protocol or security device or something no hindi naman ako ka kateki na nahack sila which is hindi ko rin din mabiblame kung nahack ba talaga or ng hack or di ba? Well, hindi po ako naninira ng game which is yun lang aking mga naging observation sa mundo ng NFT game na ginagawa ko din. Ayan. So, yun. So, ito. Madami rin ang naipit dito. Ako, naipit din ako dito. Luckily, nakinig ako sa sarili ko. Kasi dapat, ang sasabihin ko, hindi, hindi, uh, mag-hold ako ng token, patataasin ko pa. Gagawin kong 1,000 plus pa buti na lang na take profit ko na nung tag 1,000 pa ang isang token. So, luckily, yung ininvest ko dito sa mga to, na ininvest ko din dito, parang 2,000 lang ang naipit ko dito kay plan to earn. Which is, alam mo yun, labanan lang talaga eh. Na hindi rin natin masasabi yung iba na dati galit ako sa take profit on the spot. No. Ang tawag po doon ay securing profit or securing yung capital nyo. Siyempre, kailangan yung i-hold or i-secure yung capital na ininvest nyo sa isang gantong business or sa isang NFT game. Kasi alam mo magpapahuli kayo. Paano na lang yung in, what, wag naman sana na umutang kayo. 'Di ba? Paano na lang 'di ba yung mga pinagkautangan nyo na sinisingil na kayo, 'di ba? Kaya lagi kong sinasabi na invest what you can afford to lose sa ganitong NFT game. Kung ako sa inyo, ah uh, try nyo sa try nyo sa mga mas ano, sa mga iba pang NFT game kung nadali kay sa mga ganito, di ba? Be wisely. So, ito naman si Adaman ko na hindi ko siya na-vlog pero nababasa ko lang din. Parang deflated na daw. Daw, ha? hinasabi sa Telegram. Deflated na yung reward pool. So, yun lang aking balita. So, hango na tayo dito sa top 3. Well, ito, ang nasabi ko pa nga nun dito, Crypto Mines. Okay? Nag-vlog ako dito nung 50 pesos pa lang. Okay? Pero ang ginawa ko lang dito, hindi ako bumili ng character. Tignan nyo, research nyo, nakalagay pa nga doon, question mark. Which is kasi, alam nyo yun, dati sa panahon ng Polka, ng mga uh, planter earn, tas d na yung mga graphics is off. And ito naman is movable graphics. Pero which is ito is, ito is uh, earning game. Actually, nag-start siya ng 50, Bumili lang ako ng token. Yun, kahit pa paano. Bumili lang ako ng token nun. Pero binenta ko rin agad nun at 500 pesos na. Kahit pa paano kumita naman ako. So, wala na akong losses. Okay, wala na. Dahil dito. Pero actually, itong crypto is still going strong. I think nabasa ko ngayon. Ngayon lang, as uh, 11-24-2021, this token reaches highest na parang 32,000 na yata siya. So, ngayon tatanongin nyo kung gusto nyo pumasok well. Itanong nyo na lang sa mga aking tropang YouTuber na si uh, Luran, Junisio, and si BM Gaming. Yan, sila yung hype na nag-ano nito, which is uh, na, malaki ang pinasok nilang pera, literally, dito sa game na ito. Okay, so dun kayo mag-ano, BAM Crypto. Nag-vlog ako nito, hindi ko na matandaan kung anong, ano, hindi uh, ko na alam kung anong time pero, nag, parang 30 pesos palang yata ang isa nun. Token lang din ang binili ko. Kasi, alam nyo yun, kapag meron din kayong real world work, hindi nyo rin talaga maaantabayanan, lalo na yung BAM Crypto. Mahirap, alam mo yung laro, real world, tapos play to earn, di ba yung, tapos may family ka pa, mahirap ipasok yung ganong sistema. Siyempre, dapat may family time ka din, magpapahinga ka din, matutulog ka din, di ba? So, nasa sa inyo talaga as a uh, uh, investor kung saan kayo papasok na game. Kaming content creator, kami lang yung mga nag... Kagaya ng tropa ko rin si Indep na dalawa lang kami ngayon, dati. May nagbablog pa na ano, naghuhukay or nag... Uh, nang babash, okay? Kami ni Indep, ang um, trabaho lang namin, uh, tropa, tropa yan, naging tropa ko na lang yan kasi parehas kami ng style of content na pupunta sa mga kontra contract, contract titingin-tingin nang kung ano kung legit or what. Ayan, So crypto cars. Ayun. Token lang din tong binili ko. Uh, ako dito. Ang entry point ko noon parang 7,000 pesos pa yata ang isang kotse noon. Ngayon nababasa ko laking sisi ko dahil eh nagsisisi ako pero sabi ng asawa ko, move on. Hindi mo pwedeng isa kim-kimin ang pagsisisi. Kasi sabi nga, meron tinatawag na will ni Lord kung bakit hindi ako pumasok dito. May, siguro may pera akong paggagamitan na iba na ganun ang sistema. So, 7,000 lang yung cars noon. Isa. Ngayon, ranging from 50,000 na ang isa. Kung bumili ako ng 10 noon at binenta ko ngayon, okay, hello. Hello earnings. Okay. So, yun lang ang aking content ngayon dito no sa NFT world na don't blame us content creator we're just doing our seeing or kami na tinitignan lang namin kung ano ang magpapaligaya sa amin and then sa inyo kung ano ba yung magiging legit ano ba yung magiging gameplay yung contract nila pero kasi kahit reviewin namin pero kung nasa kung nasa isipin or isipan ng devs na okay ragpull tayo magra-rug slow rug scam, or goodbye. Okay? Yun lang aking content ngayon dito kasi ang dami-dami na pong na dadale or ganito naninise. Huwag naman po sana tayo maging sisihan na ganito dahil hindi naman kami nagsisise or nag... Oh yes, nag-feature kami sa aming content para lang may pakita. Pero nasa inyo pa rin ang parang pinaka-judgment call kung kayo ay papasok sa isang NFT world or gusto yung kagaya na lang na ginagawa ko, na token na lang, pero nasa sa inyo pa rin. Kasi lahat tayo as uh, people, gumus gusto nating kumita, syempre. Gusto natin, ayan, gusto natin, ano, gusto natin mag-earn ng extra money. Why not? On this time of pandemic, na may mga nawala ng trabaho, may mga nagsaram business, ayan, no? kailangan natin gumawa ng other resources para mabuhay tayo sa Earth. Okay? Pero syempre, alam niyo yon, uh, invest pa rin ng kung ano ang kaya nyong mawala talaga. pero yung kaya nyong mawala is gagawan nyo ng paraan na para hindi siya mawala. Control your emotions. Ano, yun yung natutunan ko eh. Kaya hindi ako nakapasok sa mga to, token lang binili ko. Sobrang kinontrol ko na yung emotions ko. Parang ayoko na mawalan ng pera. Okay, syempre kahit naman sino lalo na ako na nagpapaaral na ako ngayon. Buti na lang kung college days pa na YOLO, wala lang paki mo, okay. Pero alam mo yun, pag nagpapaaral na kayo, syempre isipin niyo na rin yung paano yung pang-tuition fee next year. 'Di ba? Paano yung naskam kung 50,000, 100,000 na nahak sa aksi? Paano na mababawi pa ba yun? So, control your emotion, invest wisely pa din yung lagi kong sinasabi. 'Yun lang ah. Kung may mga natamaan ako sa video na to, sorry. Pero yun lang aking on my opinion. Lagi ko yan sinasabi sa vlog ko na opinion ko lang po ito. ah uh, ito lang po yung kaalaman ko. At ito lang po yung naintindihan ko. Okay? Mga kalakotoy, please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel regarding dito ka uh, sa NFT World. Goodbye!